If given a chance, pala rin ako. Ang unang-una ko gagawin is babawasan ko ng 50% ang buwis ng langis. Ito ang pangako ni presidential candidate at Manila Mayor Isko Moreno sa kanyang unang pakikipagdialogo sa mga magsasaka ng Tarlac City nitong Huwebes ng umaga, October 21. Anya, ang buwis na nakadaragdag sa gastusin ng produksyon sa agrikultura at iba't ibang industriya gaya ng power producer ay sangkap ng pagtaas ng mga bilihin. Pag binawasan ko ang buwis, nawalan ba gobyerno? Nawalan. Tama? Nabawasan ng kita ang gobyerno. Tama? Pag binawasan ko buwis, nawalan ng gobyerno, sino nakinabang naman? Tao. Tao. Tama? O di magmumura na gas mo sa traktora. Sa krudo. May domino effect din daw ang pagtapya sa excise tax sa langis sa usapin ng presyuhan ng kuryente. Dahil ayon kay Yorme, ang pinapatawan ng mataas na excise tax na kurudo ay dominante pa rin na gamit ng mga independent power producer sa bansa na nakakaapekto naman sa presyuhan o electricity rate sa merkado. Magmumura kuryente dahil 70% ng pag-produce ng kuryente ay galing din sa krudo. Pag tumaas ang krudo sa abroad, mataas din ang kuryente? Tama, no? Pag mababa ang krudo, kung mababa pa buwis, yun yung pagpababa ng kuryente. Wala ring pag-aalinlangan si Yorme na ibinida sa mga magsasaka ng Tarlac City na pati ang buwis sa kuryente ay kaya niyang bawasan. Anya, mas maigi ang buwis na ipinapataw sa consumer ang luwagan upang ang bigat ng buhay sa panahon ng krisis ng pandemya ay malampasan. Pag binawasan ko yung buwis ng kuryente ng 50%, nawalan ba ulit ang gobyerno? Nakinabang bang tao? Nakatipid kayo ulit? Nakailang tipid na kayo? Nakakadalawa ng tipid na kayo? Tama, mali? O ngayon, ito maganda. Mas gugustuhin ko na bawasan ng buwis kaysa kunin ng buwis ng malaki tapos nanakawin lang ng mga politiko para sa lokohan sa ayuda, lokohan sa kalsada. Kayo, hawak ninyo yung pera. Naungkat din ni Moreno ang problema ng mga magsasaka sa rice cartel. Anya, bukas ang kanyang gobyerno upang pag-aralan ang mas malawak na programang pagbili ng pamahalaan sa mga aning palay na mga Pilipinong magsasaka. Hindi raw buladas ang kanyang pangako at handa itong pasingil sa mga magsasakang maniniwala sa kanyang inilalatag na plataporma. Kasi ako, magpapasingil ako sa inyo later on. Maniwala kayo sa akin. Gustong-gusto ko sinisingil ako ng tao. So pagpalagay natin 14. Tabla. Bumagyo, dumapa. Sira. Tama? Darak na lang. Darak na lang. O kung lagyan natin 15. Ay di wala na makakapagmanipula. Ang kampanya ni Moreno na pagtapya sa excise tax sa Purudo ay isa ngayong mainit na balita na ramdam na maraming motorista kasunod ng sunod-sunod na pagsirit ng presyo ng petrolyo sa magkakasunod na linggo na ang huli ay nitong October 19. Tumaas ng 1 pesos and 80 centavos ang gasolina, 1 pesos and 50 centavos ang diesel at 1 pesos and 30 centavos ang kerosene. Ayon naman sa mga apektadong mamamayan ng Central Luzon, ito'y matagal ng isyung paulit-ulit na idinadaing lalo na ng mga nasa sektor ng transportasyon. Na ngayon? Wala nang kinikita mga jeep dito ngayon eh. Wala na ho. Dati inuwi ko 400 ngayon. Dahil sa taas ng krudo, tuloy-tuloy pagtaas ng krudo. 200 na lang po. Kulang na kulang. Pahirap sa amin, para sa amin mga driver. Kasi wala naman kami gano'ng kinikita. Tapos yung pagtaas ng gasolina tuloy-tuloy. Paulo G. Santos, CLTV News.